Ko ada dito mangkok day. Ano? Mangkok. Gaano lang ako. Ha? Itipid ganito na asin, asukar, bitchin. Ha? Ano gagawin? Saan? Nagdrugs ka na? Watson daw. Sa Watson? Oh my God. Focus. Ha? Kami po yung nasinugan kahapon sa Delerama po, sa may memorial. Yun lang, pwede po ba manginginom ng barya? At least nangihin. Palibos lang po. Yun lang, magandang gabi. Alam, ito na po. Hindi ko gas. Gas. Lagi, hindi yun. Ah, hindi ka pala ngayon? Ano ngayon? Anong date ba? Kapatid ako bukas, bigak nila. Gano'n siya pa. I-release niya kung gulo po yung ano. Saan na yun? Hindi mo ako tatandar ko na. Hindi ka naman tutuloy eh. Sabi ko nga tutuloy ka linggo. Going na rin eh. Mas doon siya ako na Jonathan. Ako ka. Ha? Yung nga rin nakalain. Pala Tutuin mo nga ito doon. Kulang na. Mamaya na lang, be. Ako na lang. Na lang to. Ha? Na lang to. Saan ba ito yung sinasampay? Ayaw didig sampik inaano.
Kailangan yung dublihin. Oh, Nakadubli na talaga yun. kasi mga order to bukas eh. Okay ka lang, te? Ah,
parehas din yata, kuya. Wait lang, wait lang. So, ito, binibenta to? Opo. Kano? 380. Barbecue. Hindi ko na tinutuhog. Hindi ka naman lugi din dyan kasi hindi naman per peraso, per kilo naman. Tsaka yung tubig na. Ganun pa rin. Sasara ka na ba? Ha? Sasara ka na? Hindi pa naman, bakit? Bumalikan mo dito na. Kahit mahalagang 100. Para may ulam na. Sarap ulam yan. Yung boss ko siya. Boss ko yan. Ilaw na nga yung printer. Nasa po ang mukhaw. Ilan? 5. 5, 6, 7. Thank you. Hoy, Pogi! What? Hoy! Ay, nako, sarado na ako! May brush man dito. Ay, wait. Ano pag brush yan nakadakar dito, nagpupot ako, hindi na pasay
magmat ng titinda di daliwat. Waralat buot. Ba, binos. Wala ka nagla-live sa YouTube. Para makilala ng mga akla. Tosino. Anong barbecue? Ito yung barbecue. Kaya tosino, gusto ito barbecue. Hindi mo naman, hindi ko na nagagawin. Oo, kasi kung hindi mo gaganon nga, mangingitin ng baboy mo. Ulat ako, may tao sa loob. Para trabaho ng kapatid ko. Kailangan ma-discarding ka din. Tapos order din yan sa'yo. Bukas kami Oo. Hindi, di-deliver ko. Sabay ng order ko doon. Taga-palengke yung mga pinapa-orderan ko doon. Pagkuha mo yan, ano mo na yan, dideliver. Oo, hindi naman Bagay, lahat. para rin ano yung pamasahe mo, hindi magasmaan, ano? Oo. Very good. Kailangan. Oo, ang galing mo, ano yung sabihin mo. Kasi kaysa naman mangitim, hindi din sa mapapakinabangan. Mapapakinabangan ang kaso. Alam mo, ito mga... Oo, at least yan marinated na siya. Oo. Mas maganda yan na i-stock na ng full night. Oo. Galing, very good. Sige lang, mamaya. Kain na kayo, kain. Hi! Bye-bye!
Oo. O boss? Tin lang. Yung ano po, boss, yung baboy, ginawa kong ano. Oh, Yun lang. thank you. To, ito nga pilian mo nga to, mayroon pa to eh. Sayang din to. Wala, putang ina. Saan mo pa hinatid yun? Saan mo dinala sila ano? Ito, sa bahay niya. Ah, Dito. Mayroon pa to. Busog na naman. balita, eh, itatapon ko na sana kasi nga gawa nga ng tatamad na ako mag-ano. May mga buto-buto kasi yan eh. Salamat ha. Sige. Meron eh. Kuya. Kalahati lang po eh. Pero eh, kung kulang man siya, sobra kasi yan. 205. So ito na lang. Kung sino yan, ito na lang. Kaya may kulang sa sunod araw mo na lang ibigay. Hindi kasi baka masira eh. Wala rin kaming rep. Lulutuin mo to ng ano na sabay na okay lang naman. Tapos kinabukasan okay lang yan, mga boss. Yes. Maniwala saan? Oo. Basta lutuin mo na lang sabay. Mantika lang naman yan, di ba? Mantika na, ano mo na sa kutsa mo na sa, ay, mantika lang. Sibuyas, bawang. Wala na sibuyas. Pero i-drink ko yung ano niya, marinig niya. Wag na, isa, Para may, may sabaw, gano'n. oo, hanggang lagyan mo ng konting tubig, kalating baso. Tapos marirido siya. Hanggang siya, lagyan mo ng mantika, tsaka tubig, hanggang maluto siya. Yan na lang, sibuyas, Oo. bawang. 105 na lang ang kulang. Okay, Sige, sige. sa full na lang. 100 na lang. Ha? 100 na lang. Oh, sige. Ano ba yun? Ano nangyari? Nos, tulungan mo nga ako. Ay, putang na may. Bayawi na mga makada. So, wait lang. Pabarya mo nga dyan. Bayad ka na? Ipagaan. Ito maghahatag ka. Naman lang.
sunog. Ano ba tayo nag-aaway? Di na... Ha? Kala ko sunog na naman. Yung pa naman din sila, ano yung ginaling. Tanong mo nalagay. Kaya mo? Wala pasuyo nga ko, Carlo. Marami ko yung nagkakasya. Magsasira pa niya. Nagkakaturog niya. Pero nila. Wait lang ha. Nanay, saglit lang ha. Pasuyo na. Hindi, iligpit na ito kayo. May pwede ako. Mm-mm. Sige na, okay na yun, Carlos.